What's up guys? Welcome to my channel. I-repair natin ngayon ang maalog na rubber damper na sanhi ng paglagitik ng hub kapag tayo ay nagkakambyo ng primera at segunda. Enjoy watching guys! So ayan na guys, hindi na siya maalog. Ganun lang kadaling ayusin ang rubber damper. And don't forget to subscribe my channel for more videos. Thank you so much.
biglang arangkada, wala na tong lagitik.